ako. Gawa na alis na ako ngayon. Bali at ano ba tayo ngayon? Webes tayo ngayon. Anong oras ngayon? 5:30. Bali hinihintay ko yung amo ko kasi sabi niya hintayin ko raw siya bago umalis kasi dating yata mag 7 pa. Kaya sabi niya hintayin ko raw siya kaya ito nag-ano ako, naka-ready na ako lahat na ano ako. Diyos ko, ganito pala nalulungkot ako. Iyak. Ano kasi nung sa pangalawang amo ko kasi akong kusang umalis yun ng 10 years na ako. Wala lang, kumbaga siyempre tsaka pa uwi ako nung kaya bali wala lang sa akin yun siyempre. Kaya tsaka yung matanda kasi nung naalaga ako pinasok sa sa for the aged. Eh okay lang ito ngayon yung matanda hanggang ngayon doon pa sa ospital. Kaya kumbaga nalulungkot ako. Kumbaga siyempre gano'n naman diba kung pinano yung isang tao. Ay. Maano rin ito, mawawala rin ito kasi gawain alagaan ko matanda din doon eh. Kaya okay lang na ano lang ba ako kasi gawa na alis na nagkasakit ko yung matanda. Gano'n naman ako eh. Kasi dati sa pangalawang amo ko naka 10 years ako doon, matanda rin yung nalagaan ko. Pag nagkakasakit yun, naiyak din ako noon. Kaya sabi ko din sa alaga ako dati, huwag ka magkasakit kasi gawa ito. Basta ito yung magkakasakit yung siya nag-iiyak ako. Tapos ito nga, naka 2 years ako rito sa alaga ako. Hindi naman nagkasakit kung saan yung paalis na ako. 1 week na lang, nagkasakit pa siya. Kaya tuloy ito, aalis ako. Hindi kami nagkita kasi sabi ni ma'am, baka daw Sabado pa, baka Lunes pa raw siya lalabas. Kasi bukas pupuntahan ko lang nila sa ospital. Hindi naman ako nagtanong kung anong kalagayan niya, gawa na siyempre alis naman ako eh. Ay. Kaya maano ko to, mamimiss ko to sila. Kasi siyempre mabait sila sa akin eh. Ito oh. Ano lang yung bahay namin, luma lang siya. Yan, o, tingnan mo. Ano lang siya, hindi siya maganda. Pero, ano yung naman ang maganda kung pangit. O, tingnan mo ito, nakaayos na yung gamit ko. Ito yung gamit ko. O. Nilinis ko na lahat-lahat kasi inano ko na para wala talaga silang masabi ko na at least kayo ko naman na magandang performance ko sa 2 years bago sa isang araw lang sisirain mo. Kaya, malay mo may sulat ako rito dadating o siyempre kung pangit ang alis ako rito na pangit ang ano nila siyempre baka may itapo nilang sulat ko. Ay, naging emotional ako. Ganun talaga, unawain nyo na lang ako na ano kasi ako nalulungkot kanina ako gusto umiyak. Baka nabubuang lang, walang kausap. Pero hindi na ano talaga ako na kanina nga pag alis ni sir, nag-uugas ako ng plato, nag-ano ba siya, sabi niya sa akin, sabi niya, hindi ka na ba rito matutulog mamaya? Sabi ko, hindi na sir. Ginawa niya, tiniklog na yung folding bed na hinigigaan ko, tapos tinulungan niya ako, tapos sabi niya tuloy, pag alis niya sa bed, thank you very much for serving us. Yun, nakita niyo, umiyak ako gawa. Siyempre na mabait kasi ka, gano'n naman pag mabait sa isang tao, di ba? Ay, tama na nga ito, inaiyak. Ay, nako. Sige guys, ano na, at nako, ayoko sana umiyak, pero siyempre hindi ko maano. Bali, ang gagawin ko nito pala yung gamit ko. Dadaling ko to kay LC doon muna to sa kanya kasi sa Lunes pa ako pinapakit ng agency sa trabaho ko. Sabi mo pahinga daw muna ako. Gusto ko makiat na kasi para ba di ba ako malungkot. Kasi magpahinga ka kaya sa Lunes pa ako doon na ay dito lang naman ang amo kong nakuha. Malapit lang din namin dito sa amin tsaka doon kay LC. Kaya sabi ko LC, iwan ko na lang dyan yung gamit ko sa iyo kasi dadaling ko pa sa boarding nga sa one kay ano yung 3rd floor, mahirap, ang bigat-bigat nito kaya sabi ko, ang bibit-bitin ko lang yung isusuot ko doon ng ilang araw ako doon.
Sandali muna guys at nag-grab yung luha ko. Hindi ko na makita yung ano. Kaya hindi ko na ako guys yung pinanood ko pa lang pasilip-silip lang yung panood ko ng mga video dun sa sa Timok Family. Gawa na wala nga ako sa mood. Pero yung paano lang, hindi talaga lahat. Ko naman yan, i-reply ko na lang yung mga video nila. Kasi yung kanina nga na nahulog na to yung cellphone ko habang ba, siyempre hindi ko alam na napa-idlip pala ako. Tapos bigla ako gawa na naka-idlip ako. Na sa tingin ko yung matanda, parang tinawag niya ba ako, tapos sa mukha ko talaga yung ko nang nakita niya, tapos bigla akong napabalikwas, tapos ayun nabitawan ko yung cellphone, kaya may may crack ba yung pinaka screen guard niya, ko to, ipayos ko to bukas sa Central, papalitan lang naman nila to siguro ng siya, mahaba ang crack nito, siyempre simento ang binagsakan. Ay nako, mahirap pag masabi nga nila mas maganda para yung iwanan mo yung salbaheng amo kasi hindi wala kang pakialam sa kanila. Pero pag yung ganitong mabait ba sila, yung siyempre tinuring kanilang pamilya, tsaka basta iba mabait sila. Kaya ang asawa, pangatlong amo ko, naging amo ko rito sa Hong Kong, bali sa una kong amo mabait, yung pangalawa kong amo napakabait, tapos ito mabait nasapawan niya yung bait ng una kong amo, kaya bali ang pinakamabait kong yung sa pangalawa tsaka ito, pangatlo lang yung una kong naging amo. Ewan ko dito sa pangapat kong amo ko na to. Pero siguro hindi naman siguro na ako rito magtatagal sa Hong Kong, gawa may edad na ako, 56 na ako, alangan dito pa ba ako magpakatanda. Kaya, ay nako, ewan ko. Nakababa na ako guys sa amo ko, grabing iyakan namin. Nakababa na ako sa labas, wala pa pala akong masang sa sobrang iyakan namin dalawa ni ma'am. Siya rin iyak ng iyak. Sabi niya, kumbaga niya pa nga ako, dapat Sabado ako bababa. Binayaran niya pa rin yung ko, sabi niya kasi okay daw yung trabaho ko sa kanila, sa 2 years daw, sana kung lang, kaso nung dadaling talaga doon nila sa China, yung alaga ko. Kaya ay naku, grabing iyakan namin guys. Paglabas daw ng matanda, sabi ko sa Lunes pa ako magtatrabaho, sabi niya araw, sabi niya magyayamcha raw kami kasi baka daw hanapin ako ng alaga ko. Sige na guys, masyado akong ngayon, ko na to, grabe. Sige na guys, ihatid ko na to yung gamit ko doon kila LC, tapos sa boarding house ako matutulog. Ganun talaga, basta mahal mo yung amo mo tsaka alaga mo, ganun talaga, may paiyak-iyak tayong vlog. Malungkot si Bisaya, hindi pwede mang asar. Ko muna kay Rod, si Rod muna mga asar daw. Sige na guys, si Rod mo to muna. Itong pa yung yung video ko, kasi pag dating ko dun sa amo ni LC, andun yung amo niya, kasi hinatid ko nga yung gamit ko dun. Yung hindi ko ba napigilan ba, kasi nagkataon na mapapasok ako sa bahay nila, nag-text yung anak na panganay ng matanda, bali matandang kapatid ng amo ko, si Doris. Siya yung nagpasalamat sa lahat sa mga ginawa ko raw, na basta sa 2 years ko raw nakita doon nila na napakabait ko raw, ganun, basta lahat na niya. Yun, lalo akong umiyak, kaya tama-tama na mapapasok ko sa bahay nila LC, umagulol ako ng iyak, tapos sabi tuloy ng amo ni LC na ano ka, tapos LC tawa ng tawa kasi kinukwento sa amo niya na nag-iiyakan daw kami ng amo. Sabi niya, bakit mabait ba yung amo mo? Sabi ko, napakabait. Tapos sabi niya, okay daw ako kasi iniyakan ko raw talaga yung amo ko.
Ay, kaya ito guys, yung ngayon, ano na, yung nahatid ko na yung mga gamit ko pala dun sa kila LC. Tapos yung dinala, may ano ako rin, binigyan niya ko rin doon ng mga ulam. Yung lutong ulam na. Para luto mo, ewan ko kung ilang araw to na ano, daling ko lutuin doon namin sa ano, lutuin daw to sa boarding house. Kaya ngayon guys, pupunta na ako ng ano, ng Wanchay. Naiwan ko na doon yung gamit ko, dala ko na lang 2 bag na lang na pang ano. Kaya siguro ano na guys, yung nako, maano rin ito, mawawala rin ito sa akin. Kaya huwag niyo ako pagtawanan. Alaskador ako, pero napakaiyakin kong alaskador. Kaya guys, babon muna. Punta na akong Wanchay. Sa sobrang pagkataranta ko kanina, nag-iiyakan kami ng amo ko. Sinabi ko pa naman sa kanya kasi nag-iiyak din ako. Sabi ko, ma'am, i-video ko kasi ano ko nga, i-content ko. Sabi niya, sure. Ano kay sa sobrang hagulol ko na hindi ko pala napindot yung pinaka-record ba. Tapos ayun, hanggang sa umalis na, nag-ano na ako, hinabol niya pa ako sa ano, nag-iiyakan kami, niyapos niya ako 3 beses. Tapos hinabol niya pa rin ako sa lift. Bago pag, sabi ko, ma'am, nakalimutan ko pa, wala pala akong suot na mask. Ayun, pumasok pa siya ulit, tapos binibigyan niya ako ng isang box na mask ba, kasi baka wala daw akong kami. Sabi ko, wag na. Pag sa Lunes, ano na, malilipat na ako sa amo ko, magpo-provide na yung amo ko. Kaya, ewan ko. Kaya sana yung mahirap pala pag ano, no, pag yung sa pangalawang amo ko, wag hindi ko na ibubuhos yung ano ba, yung lahat hindi ko na ibubuhos sa ano ko, sa alaga ko, kasi dito sa alaga ko kasi ngayon, kasi parang tinuring ko sa bang nanay. Kaya kumbaga parang sabi nga ni ma'am pag alis ko, sabi niya, Daisy, napakabuti mo, sabi niya na katulong, sabi niya kasi hindi daw ako greedy. Tapos lagi ko rin binibigyan kasi ang alaga ko tuwing dadating ako niya galing day off, ang nabibili ko yan na prutas, mga $70 yan, kasi di ba sa content ko nga nagmumukbang ako. Pero nung hindi pa talaga ako nagbablog, nabinibilang ko talaga siya ng prutas, kasi kung baga ganun din dati sa alaga kung sa una. Kaya napamahal din ako doon kasi binibigyan ko, hindi pa sa lubong lagi ba. Ganun din ang ginawa ko dito sa alaga ko, kaya napamahal ako sa alaga ko. Tapos sabi tuloy ni ma'am, sabi niya yung ganun nga, hindi daw ako greedy, mabait daw ako, tsaka yung pera ko raw, binili ko raw sa alahas ko, kasi nung bumili talaga ako guys ng mga alahas, pinapakita ako sa kanila na sa alaga ko, sa kasamo ko na sabi ko, ma'am, bumili ako ng alahas. Kasi siyempre pangit naman makita sa mga bagong dami kong mga alahas, tapos ang lalaki ng alahas ko bago sabi ninakaw ko, di ba? Kaya ang ginagawa ko tuwing may bibili ako niyan, may kasama pa yung resibo, sabi ko, ma'am, bumili uli ako ng alahas. Sabi niya, yun, okay yun. Kaya ngayon nung paalis ako, yun inano niya, natandaan niya siguro, yung sinabi niya ngayon na mabuti daw at sa alahas ko raw inano ang pera ko, ang nilagay. Ay naku, tama na nga to guys, masyado akong maano rin to mamaya, siguro mawawala rin to kasi pagdating sa boarding house magsusugal ako, magpupusoy kami, hinihintay na raw ako ng kalaban doon. Kaya sige na guys.